sabi ng makapangyarihang Diyos. Upang makapasok sa realidad, kailangang ibalik ng tao ang lahat sa tunay na pamumuhay. Kung sa paniniwala sa Diyos, hindi makilala ng mga tao ang sarili nila sa pamamagitan ng pagpasok sa tunay na pamumuhay at kung hindi sila makapamuhay ng normal, na pagkatao ay mabibigo sila. Yaong mga sumusuway sa Diyos ay pawang mga hindi makakapasok sa tunay na pamumuhay. Nagsasalita sila tungkol sa pabiging tao, ngunit isinasabuhay ang kaligasan ng mga demonyo. Nagsasalita sila sa katotohanan, ngunit isinasabuhay nila ang doktrina. Iaw hindi makayang isabuhay ang katotohanan sa tunay na pamumuhay. Ay sa Diyos, ngunit isusulaman ang inaayon niya. Kailangan mong isagawa ang iyong pagpasok sa tunay na pamumuhay. Alamin ang iyong mga kakulangan, iyong pagsuway at ang iyong kamangmangan at alamin ng iyong abnormal na pagkatao at, at ganoon din ang iyong mga kahinaan. Sa gayong paraan, ang kaalaman mo ay mapag-iisa sa iyong aktual na kalagayan, kalagayan at mga paghihirap. Ang klaseng ito lamang ng kaalaman, ang tunay at maaaring magtulog sa iyo na maunawaan ang sarili mong kalagayan at mabago ang disposition mo. Gusto ko pang magbasa ng mga salita ng Diyos. Sige. Maganda yan. Sa paghahangad na makapasok sa buhay, kailangang suriin ng tao ang kanyang mga salita, gawa at ideya. Sa bawat bagay na nakakaharap niya sa pang-araw-araw na buhay niya, kailangan niyang maunawaan ang kalagayan niya at ikumpara to sa katotohanan, hangarin ng katotohanan, at pumasok sa realidad ng katotohanan kanyang nauunawaan. Sa proseso ng pagpasok sa realidad ng katotohanan, kailangang maunawaan ng tao ang mga kalagayan niya at madalas na humarap sa Diyos upang manalangin at magsumamo sa Kanya. Dapat siyang laging makibahagi sa ibang mga kapatid ng bukasang ang puso Maghanap ng landas papasok sa realidad ng katotohanan at hangarin ng mga prinsipyo nito. Sa bandang huli, malalaman niya kung anong mga disposisyon ang kanyang ibinubunyag sa pang-araw-araw na buhay. Kung nagagalak ba ang Diyos dito o hindi? Kung tumpak ba ang isinasagawa niyang landas o hindi? Kung nasuri na niya ang mga kalagayan sa kalooban niya kumpara sa salita ng Diyos? Kung nasuri ito ng tumpak at naaayon ba sa mga salita ng Diyos? At kung tunay ba siyang nagtagumpay at nakapasok na pagdating sa mga kalagayang iyon na naaayon sa mga salita ng Diyos? Kapag madalas kang namumuhay ng napapaloob sa mga kalagayan at kondisyong ito, unti-unti, magkakaroon ka ng pangunahing pagkaunawa sa ilang katotohanan at sa iyong totoong mga kalagayan. Ibinubunyag ng mga salitang ito ang tamang landas sa pagpasok sa buhay atin ng lahat ng kaisipan at kilos sa nangyayari sa tunay na buhay at sa kaisa sa alang-alang natin. Ang mga paghahayag ng mga salita ng Diyos, pagnilayan ng mga tiwali nating disposisyon, at sa kahanapin ng katotohanan. Ito lang ang paraan upang makilala natin ang sarili natin at makapasok sa mga salita ng Diyos. Gusto kong ibahagi ang mga karanasan ko. Sige. Kamakailan, ibinahagi ni Brother Chen ang karanasan niya sa isang pagtitipon. Nang matapos siya, naisip ko na… Naging matigas ang ulo niya at walang prinsipyo sa kanyang tungkulin kaya tinabasan at pinakitunguhan. Hindi siya nangangatwiran para sa sarili niya. At lumabas na nagpasakop siya. Ngunit kung tungkol sa kung bakit naging matigas ang ulo niya, kung ano ang kanyang tiwaling disposisyon o ang pinakadahilan, hindi niya sinubukang unawain ito o hanapin ang katotohanan para lutasin ito. Ang pagkamasunuri niya ay pagsunod lang sa mga tuntunin, hindi yung tunay na pagpapasakop. Naisip ko sa sarili ko hindi ba't dapat kong ipaalam sa kanya ang pagkukulang na ito? Tama nga. Pero naisip ko rin na mas matagal na siyang mana ng palataya kesa sa akin. Daig ng karanasan niya ang sa akin. Kung magmumungkahi ako sa kanya, magiging para akong nagmamarunong. Magmumukha akong mapagmataas. Wala na lang akong sasabihin. Nang matapos na siya sa pagbabahagi, hiniling niyang sabihin sa kanya ang anumang mga pagkukulang na maaaring napansin namin. Gusto kong ituro ang isyo niya, ngunit hindi ko magawa ito. Naisip ko, talagang lubos na mas matanda siya kaysa sa akin. Kung sasabihin kong hindi siya tunay na nagpasakop at sumusunod lang siya, lubha siyang mapapahiya at malalagay ko siya sa alanganin. Kung hindi niya ito tatanggapin at sasabihin na mapagmataas ako o na sadyang wala akong karanasan, mapapahiya ako. Hindi ko siya lubusang kilala at di sulit isa pala rang maging masama ang palagay niya sa akin. <sighs> Matagal akong nag-atubili at sinabi ko, Uh, mayroon kang karanasan at praktikal din ang pagkaunawa mo. Ay, hindi ako mapalagay pagkasabi nito. Nakikita ko ang mga problema niya pero hindi ko siya sinabihan dito. Magaganda lang ang sinabi ko na salungat sa konsensya ko. Wala namang tapat o totoo tungkol sa sinabi ko. Naisip ko ang mga pagtitipon namin nung panahong iyon, kung saan nagbabahagi ang lahat ng nandun. Dapat naming pagnilaya ng sarili araw-araw upang makita ang mga kasinungalingan o malabnaw na katotohanang nabibigkas namin, kung mga personal na layunin ang naging motibo ng sinabi namin, at kung anong mga bagay ang sinabi o ginawa namin na salungat sa katotohanan. Napagtanto ko noon na nagsinungaling lang ako kay Brother Chen. Alam kong paulit-ulit tayong hinihimok ng Diyos na maging matapat, na makikita sa mga kasabihan tulad ng huwag magpaligoy-ligoy at magsalita ng diretsyo. Uh -huh. At gayon man, hindi ko na isagawa ang pinakabatayang kahingian na ito. Sa puntong yon, nadismaya talaga ako. Nagmadali akong humarap sa Diyos at nanalangin para makilala ang sarili ko. Pagkatapos, binasa ko ang mga salitang ito ng Diyos. May pinag-aralan kayong lahat. Binibigyang pansin niyo ang pagiging pino at maging sa paraan ng inyong pagsasalita. Maingat kayong magsalita't hindi sinisira ang paggalang sa sarili't dangal ng iba. Sa salita't kilos, tinutulutan niyo ang mga tao na makamaniobra at maging panatag. Hindi nyo inilalantad ng kanilang mga pilat o pagkukulang at sinisikap nyong huwag silang masaktan o mapahiya. Gayon ang prinsipyong pinagbabatayan ng kilos ng karamihan. At anong klasing prinsipyo ito? Ito ay tuso, madulas, mapanlinlang, at mapanira. Nakatago sa likod ng nakangiting mukha ng tao ang mga malisyoso, mapanira, at kasuklam-suklam na bagay. Halimbawa, kapag nakikihalubilo sa iba ang ilang tao, kapag nakitang may katayuan ang taong iyon, ay magsisimulang magsalita sa suwabe, maganda sa pandinig, at nakapupuring paraan para lang mapanatag ang taong iyon. Ngunit yun nga kaya ang talagang iniisip ng mga taong iyon? Tiyak na sila sila'y nagkikimkim ng mga layon at lihim na motibo. Sila ay may kadiliman sa kanilang puso at lubhang kasuklam-suklam. Ang paraan ng pagkilos sa buhay nila'y kasuklam-suklam at karimari-marim. Ibinubunyag ng mga salita ng Diyos ang kalagayan ko. Hindi ako matapat sa mga salita ko. Paligoy-ligoy ako. Paikot-ikot ang sinasabi ko para hindi ako makasakit ng damdamin ng iba. Kung titingnan mula sa labas, nagbukhang iniisip ko ang iba. Pero ang mga motibo ko para maganda ang sabihin ng iba sa akin at para protektahan ang sarili kong katayuan. Oo. Sa pakikinig sa kanya, alam kong labis na sumusunod si Brother Chen sa mga tuntunin, at hindi rin ito nakakatulong para sa pagpasok niya sa buhay. Ngunit mapapahiya siya at magiging masama ang palagay niya sa akin kung babanggitin ko ito sa kanya, kaya patuloy akong nanahimik. Sa katunayan, kahit nung hiningian niya ako ng mga mungkahi, hindi ako naging diretsyahan. Sa halip, labis-labis ko siyang pinuri at nilinlang. Sobra akong tuso at mapanlinlang. Hiniling niyang ituro namin sa kanya ang mga mali niya dahil gusto niyang bumawi sa mga pagkukulang niya. Nabigo ako sa responsibilidad kong tulungan siya sa huwad ng mga pamumuri at panlilinlang ko sa kanya. Noon ko lang napagtanto na habang mukha akong nakikisama at walang nasasaktan ng damdamin, hindi ko isinagawa ang katotohanan. Hindi yun pagiging mabuting tao, kundi pagiging tuso at mapanlinlang. Oo. Dama. Dati, itinuring ko ang sarili ko na walang muwangat, walang karanasan, at nalalaman sa mga paraan ng mundo. Nakita ko lang natuso ako noong naharap na sa mga katunayan at nagsimula akong kamuhian ng sarili ko. Hindi ko gustong maging lubos sa mapanlin lang. Kaya nanalangin ako sa Diyos, handang magsisi, sabihin ang katotohanan at maging matapat gaya ng inaatas niya. Nagpasya ako, nasulatan si Brother Chen tungkol sa kung anong natuklasan ko sa kanya. Pero nagatubili ako habang nagsusulat. Nagaalala ako na baka mali ang pagkakasabi ko, na baka hindi niya tanggapin ng mabuti yun. At isipin niyang walang saysay ang sinasabi ko. At dahil nanahimik ako noon, kung bigla na lang akong may sasabihin sa kanya, hindi ba't babaliwalain niya lang yun? Siguro, hindi ngayon ang tamang oras, sa susunod na nga lang. Pero nadismaya ulit ako sa inisip kong yun. Hindi ito isinaayos ng Diyos para lang sa sarili kong pagkaunawa. Inaasahan niyang tatanggapin ko ang mga salita niya at isasagawa ang mga ito. Kung magpapatalo ako at pagpapasyahan kong hayaan ito, hindi ba't pandaraya yon sa Diyos? Nanalangin ulit ako at sinabing, hindi ko gustong mag-alala tungkol sa iisipin ni Brother Chen at ng iba sa akin. Tulungan mo akong isagawa ang katotohanan. Pagkatapos, inisip ko ang karanasan ni Brother Chen at Inilapat ang mga salita ng Diyos. Isinulat ko ang napansin ko sa abot ng makakaya ko at ipinadala ito sa Kanya. Mas palagay ang pakiramdam ko sa pagsasagawa sa ganoon. Nakakuha ako sa Kanya ng sagot kinabukasan. Sinulat niya na lubos siyang naantig nang mabasa niya ang liham ko at na ang isinulat ko sa pag-ibig ng Diyos. Nabigo siyang magtuon sa paghahanap ng katotohanan nung may nangyaring ilang problema at nung tinabasan siya, hindi niya ito pinagdaanan ng maayos. Gusto niyang tugunan kung paano niya naranasan ng mga bagay. Lubos akong naantig nang mabasa ko ang sagot niya. Hindi ko na kailangang mag-alala ng lubos sa pakikipag-ugnayan ko sa iba. Tama. Kailangan ko lang ng tamang motibo pag may tinuturo akong problema at matatanggap nila ito. Totoo yun. Totoo yun. Imahinasyon ko lang ang pag-aalala ko mula ito sa tiwaling disposisyon ko. Oh. Nauunawaan ko rin ang mga ugnayan sa iglesia ay hindi nakadepende sa mga pilosopiya sa buhay o mga mapanlinlang nakilos, kundi nakabatay sa pagsasagawa ng mga salita ng Diyos at sa katapatan. Lubos akong ginawang tiwali ni Satanas at nakaugat na ang tiwali kong disposisyon. Nakapag banta sa pangalan at mga interes ko, nahihirapan akong isagawa ang katotohanan. Pagkatapos niyon, may napansin akong kapatid na madalas nagbabasa ng nobela. Bumilis agad ang tibok ng puso ko. Naisip ko, karamihan sa mga nobela sa internet ay mga kathang isip na gawa ng tao. Kung mapupuno ang isip niya nito, hindi na niya gugustuhin basahin ang mga salita ng Diyos. Oo, okay. niya ang gawain ng banal na espiritu at makakasama yon sa buhay niya. Tama. Okay. Dapat kong sabihin ang isyo. Siyang tunay. Pero nang magsasalita na ako, pinanghinaan ako. May inis ba siya dahil dito at Iisipin niyang nakikialam ako. Kung hindi maganda ang reaksyon niya, magiging asiwa kaming makita ang isa't isa sa buong araw. Siguro eh, dapat ko nalang iulat ito sa leader ng iglesia at hayaan ang leader na magbahagi sa kanya. Pero alam kong hindi tama ang pag-iisip na ito. Ako ang nakatuklas nito, kaya ako dapat ang magbahagi sa kanya. Oh. Hindi ko oh. dapat ipasa ang responsibilidad sa iba. Tama yun. Dama. Pagkatapos yun, ilang beses ko rin inisip na sabihin ito. Pero hindi ko mailabas ang mga salita. Di ko alam kung saan magsisimula. Nagpatuloy ito sa pagdaan ng araw. Hanggang tinanong sa akin ng leader ng iglesia ang tungkol sa kalagayan ng kapatid. Noon ko lang binanggit ang lahat ng yun. Sa gulat ko, sinabi ng leader na abala siya at hiniling niyang kausapin ko ang kapatid. Napagtanto kong isinaayos ng Diyos ang sitwasyong ito upang makita kong maisasagawa ko ba ang katotohanan. Tama, Oo, gano'n nga. Nagsimula akong isipin na medyo matagal-tagal na rin akong nababalisa. Sa bawat oras na nakikita ko siya, naiisip kong hindi ko siya kinausap. Hindi ko siya minahalo. Inako ang responsibilidad at nagdusa ang konsensya ko. Batid ko ang mga dalang panganib ng mga nobela sa internet. Ginagamit ni Satanas itong masasamang uso na ito upang linlangin niya at gawing tiwali ang mga tao upang kontrolin sila at palayuin sila sa Diyos. Papa. Upang lalo silang maging masama hanggang sa lamunin sila nito. Mm. Oo nga. Di ko man lang naisip kung paano pwedeng masira ang buhay ng kapatid na yon dahil doon. O na kung siya ay nagagambala ng husto sa tungkulin niya. Pwede niyang mapinsala ang gawain ng iglesia. Natakot akong masaktan ko ang damdamin niya. Kaya naging maingat ako para mapanatili ang ugnayan namin. Makasarili at kamuhi-muhi yun pagkatapos binasa ko ang mga salitang ito ng Diyos Maraming naniniwala na ang pagiging mabuting tao ay talagang madali Huwag ka lang masyadong magsalita at dagdaga ng paggawa Magkaroon ng mabuting puso at huwag maghangad ng masama Naniniwala sila na titiyakin ito Nauunlad sila at magugustuhan ng tao At sapat na ang maging gayong klasing tao Ayaw na nilang hangarin ang katotohanan Nasisihan na sila sa pagiging mabuting tao. Iniisip nilang ang paghangad ng katotohanan at paglilingkod sa Diyos ay napaka-komplikado at kailangan ng pag-unawa sa katotohanan. At sinong kaya yun? Nais lang nilang tumahak sa mas madaling landas, maging mabuti at gampanan ng tungkulin nila. Iniisip nilang sapat na yun. Makatwiran ba ang posisyong ito? Talaga bang napakadaling maging mabuting tao? Makakakita kayo ng maraming mabubuting tao sa lipunan na napakatayog magsalita. At kahit na tila ba ay wala silang nagawang malaking kasamaan, sa kanilang kalooban sila ay mapanlin lang at tuso. Nakikita nila ang direksyon ng hangin. Suwabi at makamundo silang magsalita. Ang gayong, mabuting tao ay isang huwad, isang ipokrito. Siya'y nagkukunwari lamang na mabuti. Ang lahat ng laging naghahanap ng kompromiso ang pinakamasama. Ayaw nilang makasakit ng iba. Pinapasayan nila ang mga tao, sumasabay sila sa agos at walang makaunawa sa kanila. Ang gayong tao ay isang buhay na satanas. Tumagos sa puso ko ang mga salitang ito ng Diyos. Nakita ko na isa akong palasang ayaw na tao na palagi lang akong nasa gitna. Ayaw makasakit o pumuna ng iba gaya ng sabi ng salita ng Diyos. Kung nagsalita man ako, isinaalang-alang eh, ko muna ang sitwasyon. Hindi ako handang ilagay sa panganib ang pagkakaibigan o hayaan silang hanapan ako ng mali. Napansin kong may problema ang kapatid na ito at ginusto kong kausapin siya. Ngunit kapag iniisip kong baka masaktan ang damdamin niya, paulit-ulit ko itong iniwasan at ipinasa responsibilidad sa leader ng iglesia. Napagtanto ko na sarili ko lang ang iniisip ko na hinahayaan ko ang ibang akuin ang mahihirap nagawain at ayokong malagay sa panganib Malinaw na naging gano'n ang pag-uugali ko sa mga kapatid ko. Tuwing may napapansin akong ilang senyales ng katiwalian sa iba, nagbubulag-bulagan na lang ako at hindi ko babanggitin ito. Sa panlabas, parang kasundo ko ang lahat. Parang napakamaunawain ko. Pero ang totoo, huwag na pagpapanggap lang yun. Tinago ko ang damdamin ko at hindi ko ibinahagi ang iniisip ko. Nagkukunwari lang ako. Isa talaga akong mapanlin lang na ipokreta nilinlang ko ang mga kapatid ko. Ngunit kasabay nito, gusto ko rin mabuti ang isipin nila sa akin. Lubha akong walang kahihiyan. Nakita kong ako'y walang iba kundi mapanlinlang lang at tusong palasang ayon. Isa akong huwad. Pagkatapos ay binasa ko ang mga salita ng Diyos. Hanggat hindi nararanasan ng tao ang gawain ng Diyos at natatamu ang katotohanan, ang kalikasan ni Satanas ang siyang namamahala at nangingibabaw sa kalooban nila. Ano ba ang nakapaloob sa kalikasan na yun? Halimbawa, bakit ka ba makasarili? Bakit mo pinoprotektahan ang sarili mong katungkulan? Bakit napakatindi ng damdamin mo? Bakit gusto mo ang masasamang bagay? Bakit gusto mo ang mga kasamaang iyon? Anong batayan ng pagkagusto mo sa mga bagay na ito? Saan nagmumula ang mga bagay na ito? Bakit masayang masaya kang tanggapin ang mga ito? Sa ngayon, naunawaan niyong ang dahilan sa likod nito ay dahil mayroon itong laso ni Satanas. Tungkol naman sa laso ni Satanas, lubos itong maipapahayag sa mga salita. Halimbawa, kung tatanungin mo ang ilang masama kung bakit gayon ang kilos nila, sasagot sila, ang tao para sa sarili niya at bahala na ang iba. Ipinapahayag ng pariralang ito ang pinakaugat ng problema. Ang lohika ni Satanas ay naging buhay na ng mga tao. Pwede silang gumawa ng mga bagay para sa ganong layunin, ngunit ito'y para lang sa sarili nila. Iniisip ng lahat na dahil ang tao'y para sa sarili niya at bahala na ang iba, dapat silang mabuhay para sa kapakanan nila. Na ginagawa nila ang lahat para sa magandang posisyon nila at sa pagkain at pananamit nila. Ang tao para sa sarili niya at bahala na ang iba. Ito ang buhay at pilosopiya ng tao at kumakatawan sa likas na pagkatao. Ang pahayag na ito mismo, ang laso ni Satanas at kapag ito ay isa na puso ng mga tao, nagiging kalikasan na nila yun. Ang kalikasan ni Satanas ay inilalantad gamit ang mga salitang ito. Kumakatawa nito rito. Ang lasong ito ay nagiging buhay ng tao at nagiging pundasyon din nila sa buhay. At ang sangkatauhang ginawang tiwali ay pinangingibabawa na ng lasong ito sa loob ng libu-libong taon. Natulungan ako nitong maunawaan ang pinakadahilan ng pagiging palasang ayon ko. Yun ay dahil ang mga pilosopiya at laso ni Satanas ay malalim na nakaugat sa akin. Dahil sa mga lason tulad ng ang tao'y para sa sarili niya, nagiging matagal ang pagkakaibigan pag nananahimik at magsalita ng kasunduang iba dahil pinapatay ng katapatan ng pagkakaibigan. Sarili ko lang ang iniisip ko. Ang sarili ko lang na reputasyon at katayuan. Hinanap ko ang pagsangayon ng ibang tao sa akin. Para rito, magiging makasarili at mapanlin lang ako. Higit pa rito, mula pagkabata ko, sinabi ng mga magulang kong mas makinig ako kaysa magsalita. Huwag daw akong lubos na tahasan dahil hindi yon nagugustuhan ng mga tao. Namuhay ako ayon sa mga satanikong pilosopiya at bihira akong maging matapat sa iba. Ganito rin ako sa matatali kong kaibigan. Bihira akong nagtatapat para ituro ang mga mali nila. Takot na mapasama ako ang loob nila at masira tingin nila sa akin. Sumasakay lang ako sa nararamdaman nila at pinupuri ko sila. Ngunit kasi nungalingan ng lahat ng yon. Pagkatapos ay napagtanto kong ang pamumuhay ayon sa mga satanikong pilosopiya, ay ginagawa lang akong huwad, tuso, makasarili at nakaririmarim. Sariling, mga interes ko lang ang inisip ko at hindi ko man lang inisip ang iba. Wala akong pagmamahal sa iba at hindi ako matapat. Talagang imposible sa akin na makatulong o makabuti sa sino man sa anumang paraan. Walang katuturan ng maging malapit sa akin ang mga kong pilosopiyang ito eh, tunay na hindi makatuwiran at hindi ito dapat maging mga prinsipyo ng asal. Ang pamumuhay ayon sa mga pilosopiyang ito ay gagawin lang tayong mas tiwali at mas nagkukulang sa pagkatao. Sa tuwing binabaliwala ko ang isang problema, nakakaramdam ako ng pagkakonsensya. Nakalaunan, hindi ko na malampasan. Alam ko ang totoo pero hindi ko maisagawa ito. Duwag ako at Walang dignidad o integridad. Kahit na mas matanda ako, di ko magawang maging desente o sumunod sa prinsipyo para sa pakikipag-ugnayan. Sinunod ko ang mga sekular na paraang itinurot pinalaganap ni satanas. Sa sandali ngayon, talagang kinamuhian ko ang sarili ko. Ayokong mamuhay ayon sa mga satani kong pilosopiyang ito. Gusto kong kumilos alinsunod sa mga salita ng Diyos. Di nagtagal, binasa ko ang mga salitang ito ng Diyos. Ano ang pinakamahalagang pagsasagawa ng pagiging matapat? Kailangan mong buksan ang puso mo sa Diyos. Anong ibig sabihin ng buksan? Ito'y pagbibigay sa Diyos ng malinaw na pagkakita sa lahat ng iniisip mo, sa iyong mga layon, at maging sa kumokontrol sa iyo. Kung ang iyong sinasabi ay kung ano ang nasa puso mo, nang walang pagkakaiba, walang pagtatago, walang masamang bahagi, nang hindi na manghuhula at manunuri ang iba, nang wala ng paligoy-ligoy, basta sinasabi mo ang iniisip mo. Nang walang iba pang layon, ibig sabihin bukas ang puso mo. Kung minsan'y nasasaktan at hindi natutuwa ang iba sa iyong kaprangkahan. Pero may magsasabi pa nang masyado ka namang tapat magsalita at nasaktan mo ako. Hindi ko matatanggap ang katapatan mo. Wala. Kahit nasasaktan mo ang mga tao minsan, kung kaya mong maging bukas sa kanila at hihingi ka ng paumanhin, aaminin na nagsalita ka ng hindi nag-iisip at hindi inaalintana ang mga kahinaan nila, makikita nila na wala kang sama ng loob. Na ikaw ay isang matapat na tao. At na hindi mo lang talaga pinapansin ang iyong pananalita at napakaprangka mo lang talaga. Walang magdaramdam sa iyo. Ang pinakamahalagang bahagi ng pagiging, matapat ay bukas ang puso mo sa Diyos. Pagkatapos, maging bukas ka sa iba, magsalita ng matapat, sabihin ang nasa puso mo, magkaroon ng dangal, integridad at pagkatao, at hindi magsalita ng mayabang o ng mali pagtakpan ng sarili o linlangin ng iba. Habang pinaginilayan ko ito, labis akong naantig. Ramdam kong inakay ako ng Diyos sa tinuruan akong maging tao upang maging matapat magsalita at kumilos ng may katapatan, maging ganap na bukas ang puso sa Diyos, maging totoo sa iba at tumangging huwad na makitungo o manlinlang. Ganito mabuhay. Oo. Oh, oh, oh. Kalaunan, kinausap ko ang kapatid na yon tungkol sa aking inaalala at nagbahagi kami sa mga panganib ng mga nobela sa internet. Nung una kaming nagsimula, aaminin ko na mukhang hindi siya masaya at siyempre, nakakaasiwa yun. <laughs> Ngunit sa pagbabahagi ko sa kanya, nagawa niyang mapagtanto na talagang nasa panganib siya. Sinabi rin niyang hindi na siya magbabasa ng mga ito at pagtutuunan na niya ang kanyang tungkulin. Salamat, Salamat sa Diyos. Nang marinig ko siya, lumuwag ang pakiramdam ko sa wakas. Pero sinisi ko rin ang sarili ko. Kasi kung mas maaga akong nagsalita, marahil ay mas maagang na ang kalagayan niya. Dahil lamang humanap ako ng pagsang-ayon at naghintay ako ng matagal sa pagsasagawa ng katotohanan, kaya't nagpatuloy ito. Talagang nakakasira ang pagiging palasang-ayon. Pagkatapos niyon, tuwing mahihiwatigan ko ang isang isyo sa mga tungkulin ng mga kapatid, nagaalala aalala pa rin ako na mapasama ang loob nila. Ngunit sa pananalangin sa Diyos at pagsasagawa ng katotohanan upang maging matapat, nalaman kong kaya kong tapat na ituro ang problema kalaunan sa gabay ng mga salita ng Diyos. Sa wakas ay natutuhan ko kung paano makipagugnayan sa ibang tao. Nakita ko kung gaano kahalaga ang salita ng Diyos. Ito ang mga prinsipyo para sa mga kilos natin. Sa tungkulin man natin o asal, lagi nating kailangan ng mga salita ng Diyos. Kung hinahanap natin ang katotohanan, ay may landas tayong susundan. Tama, Tama yun. Kung aalalahanin, sa teorya lang ako, sumang-ayon na mapanlinlang nga akong tao. Ngunit hindi ko kinumpara ang sarili ko sa mga salitanya upang siyasate ng tiwali kong disposisyon. Bihira ko rin hinanap ang mga salitanya para sa landas ng pagsasagawa. Kung kaya't walang naging pagbabago sa mapanlinlang kong disposisyon. At isa pa, kahit na nakaranas lang ako ng ilang mababaw na usapin sa buhay, kapag sinisiyasat ko ang sarili ko at hinahanap ang katotohanan sa salita ng Diyos, umaani ako ng bunga at kaliwanagan. Nakakaramdam din ako ng totoong kapayapaan at nagtatamo ng kaunting landas sa pagpasok sa buhay. Oh, okay. Ang magawang anihin ng buwang ito ay dahil lahat sa gabay ng mga salita ng Diyos sa akin. Eh, salamat, salamat sa Diyos! Salamat sa Diyos! Salamat, Diyos. salamat Diyos. sa Diyos! Salamat sa Diyos!